Nandito kami sa Marcos Highway, Baguio. Ngayon papunta kami ng Pangasinan. Samahan nyo kami sa aming rides. Tara! Napakaganda ng lugar dito. Napakaganda ng view. Let's go! Ha? Yun o, kanya-kanyang hugas. Kalabaw. Ay, hindi mo ano, nakarigos yan daw. Kasha. Yan ah. Ang ganda pala dito. Ikulong ko yung dulo. Madulas. Uy, galing ah. Nauna ko.
One, two, three. Isa pa. One, two, three. Waki-waki. Waki-waki, jump sa taban. Okay.